Buying price ng NFA sa aning palay ng mga magsasaka sa La Union, inaasahang tataas. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, kasabay ng palay procurement na gagawin ng National Food Authority ngayong unang quarter ng 2023, sapat naman daw ang supply ng commercial rice sa merkado. Isang milyong sako ng palay ang target na makuha ng National Food Authority sa Region 1 ngayong taon. Gagamitin ito para sa pangangailangan pagdating ng mga hindi inaasahang kalamidad tulad ng bagyo. Inaasahan na sa katapusan ng Pebrero ay sisimulan na ng NFA ang palay procurement. Kasabay nito, inaasahan din natataas ng piso ang buying price ng NFA sa La Union dahil ito sa may 8 milyong pisong ipinagkaloob ng provincial government na nasa ilalim ng Palay Marketing Assistance Program for Legislatures and Local Government Unit. Mula sa 19 pesos na buying price ng NFA, magiging 20 pesos per kilo ito. Kung sino-sino mga magsasaka ang pwede ng beneficiaries, siyempre yung nakapaloob siguro dun sa mga listahan na under the registry system for basic sectors in agriculture. Umaasa ang NFA na makakatulong ang programa para maabot ang target palay procurement. Sa nakalipas sa 2 taon, umabot lang sa 40% ang nabiling palay dahil mas ibinibenta ng magsasaka ang kanilang ani sa private trader na mas mataas ang bilihan ng palay. Dapat itaas nila. Pag ready to mill na, yan ang kanya, mura, 21 lang. Dahil sa taas ng gastusin ng magsasaka sa pagtatanim ng palay, posibleng pag-aralan ng NFA Council ang posibilidad ng pagbili sa mas mataas na halaga o ang pagbibigay ng buffer stock incentive sa mga magsasaka. Sa ngayon, nasa 150,000 na sako ng bigas ang reserba ng NFA sa Region 1. CJ, ngayong linggo lang ay nagpatupad ng pisong pagtaas sa presyo sa kada kilo ng bigas dito sa lungsod ng Dagupan. Mabibili ang kada kilo ng bigas sa halagang 33 pesos hanggang 50 pesos kada kilo. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.